Yung bagarabi tayo amin na po. Tay sumangkot kami, nagdapo kami yung unang misa, tay sumangkot kami katubit tayo ito'y ibaya kapak inutan. Ka alas 7, tawagan ka na kinaduma, sa ipadpad doon tayo basit, kasi hapon lang ang manggod no nagkuha tayo, napigsa, hindi ko nakatawag ako, wala po ipadpad doon tayo. Napigsa ka lang dyan. Bumayang kapag lang, tumawag ako na, kung na naging tinawaga. Awat ni kansil-kansil ako, ulat bagyaw. Ay, gawa na ako. Gamagan mga away, ay sayang ka naman talaga di ka nulektor. Nakasukat na, naka-make up naman tagal, sayang man, no, sama usal, ano man, alam mo, walang pagod na, kung siya kakayat mo, bata, nakaawatan tayo niya. Di ka lang narigaan ka talaga yung nagbay-bayan ka mata talaga na-pigsa ka. Pagka kita ang San Juan lanta niya, biyasta na nabigat ni Mat, nagkakal bihiliya. Ke San Juan, dinakbuyang tinuduhan, kung naniikit na tayo, nagkarkararang, isa rin sa Evangelyo, kung ni Angel Kim ni Zacarias, impamag, ti Diyos, ti kararang mo, dati kapagkatan, isa ti kapigsaan kararang na nakaraan ka ka at tulong mo ma, kitaan na niya, bilang ta kararang mo. Impamag, ti Diyos, ti kararang tayo, di man? Nagmayat na bang panunod nila, kaan lang ni Zacarias, di nang ibagaan ni Angel. Nagmayat na rin na, ito, tubugula, marinak tayo na impamag, ti Diyos na niya. Baring iwang misot yung nagdadaan, nakarupangan amin na masabat, pakitunod na. Iso matataan ni Speaker ka, lumawag ng basit ka, doon ka kabsa, na mayat ka rin na, kung dumagamit ka, pisakit tayo na tao, at yung tendency tayo dumawag at sararap, ito na patgan, maliwayan tayo nga ma-realize, hindi na ipangag at sararap. At ngayon, na-ito din jay, daw-dawagan tayo, kurang di ba ng big-big? Diyan na ipangad na, kada pinagustuhan niya ako Diyos na, hindi niya tinapatid. Lukasan ang kapatid, di ba nagdawag? Napatpatid kumapay, di niya panagyaman, karapatan na ipangad si Karata. Ngayon sa sikreto, tigin na ragsak ko na, at daan pa ko iti, agyam niya ng grateful heart, agyam niya mga puso. Sangkit kita ang tayo, nagado aparado, nagado abendisyon, nagdaktal o grasya na, muray mo na tayo maano di pa kasukat, daktal na tayo, ibarado na. Muray mo ni Zacarias, impamag tigis di kanarag mo, nagkumple na. Kanya ka niya nagkumple mo na Zacarias, at kaya, nakalilintig na nagsiservi, membro nga rin din kapati niya, nagservi di altar. Yung taon na yung kartararag na naaganap na kumamot at nakababain nga rin yung kultura dati aglayas no aso, no animal mo dati tako, kaya ako nagrigat mo ibagata yung alayas. Kaya nakababain ka niya dati dyan. Kasla, no important ka na muhang ka na makabalik. Ay dali lang yung babae nakababain. Na ikato, di pa kaibabainan na. Nito siya mag-reklamo, dahil nakararag mo, sala na ipangag, hindi 70 plus na ni Elizabeth. Nato mo nito, 65 mo kailangan, mabalik pa yung anak mo. Awang nipon mo, ba't para ka anak mo, awang nipon mo. Sala na ipangag, di kararag na 70 plus na ni Elizabeth, bakal tayo. Anya nga tawag niya ba yung kapangpangmotan na ipangag di jay kararag na nakaradlagaw laki di magtaon niya. Nakabaybayag laki, hindi siya ko nagduma. In God's time ko na kayo. At dahil tayo no dumawat ka titulo, naman na kayo ito ka, baka ito no? Sunod. Tigin at pa ito na dahil nakararag na Zacarias kay Elizabeth, nagsardan naman niya at kararagan na mga 20 years mo na nagsardan at kararagan na tayo, 50 na ni Elizabeth,
insardan na muna kasi lumang dapat ti anak na. Nung ini si 17 plus na, approximately lang, ano yung taon na approximately 17 plus, sa naganak. Nya kata, agkurkur talaga, agkurbor. Hindi ang dapat ikon na. Sa naganak. Nagreklamo ani, nag-complain ani sa karyan niya ko na, kas ano, pakinanan, Santo, Lopez, hanggang mamati, agumul ka. Nagano ti mensahe na niya na yung una. Digdigan, timpangag ni Diyos na kararat ka, na aat na doon. Masaklatan ko ma, diyak ano umanay ko madiwan ko na pag-isurata, tigra siya, tibendisyon niya. May isa. Maikadwa, kanya rin dyan. Lahat na pwede yung pangakata, baka iyong uray na iti perfect timing. Nahaan-laan mo takta, uray ka. Anya ti kaya nga nagsasabi na dyan, amos na agser-serhilang ka, uray ka pa na may ka-interest niya dyan kaang kamulo ka. May kalalaw, anya tinapintas na pagpampanununan tayo. Yung pangal na di kararat tayo, no nakitid di kay bendisyon kada tayo, no kalaki ni Sakariat kini Elizabeth, nagtali na nagdalatan na no? Hindi nagreklamo ni, nag-questionan ni Sakariat sa kanya di ko na ano nga makahamit. Hang ka mamati, kanya di consequence na kang mamati, agumon mo. Nagiging ko mga marites ko muna ang agumon mo. Kung nagaluto, nagaluto ko na makabasa ka lektoral. Ay. Nagiging mga marites ka agumon ko na nakamagregas ko, nagagong lektor na. Apa nga mo magbatak sa kaburan. Ito na yung ako. Ako magbatak, hindi ako. Nagtitindin yan na wala. Kani dyan, masa iso na dyan ko na namin, nagdadiri, gusto mo diri na ni Kwa, ni Sakariat, nga apaya, nga kunana, bakuitan sa Lopez, agana. Siyempre, di level ka, understanding kita ako, narigat ka, narigat, kasi nga nag-complain. Nung iti-level ti Diyos, mabalin. Iso nga din dyan, uray mo narigat ka patsen, masapol, ipamati na akin ni uray ka sa imposible na maalamin, ibagbaga na ito masapol na mamati tayo sa kanya. Uray mo tayo, ipadarot tayo na imposible, kanya na akan. Iso nga napinpin sa lang nakakapasa na nakunag lang sa ipamati. Kasama tayo kayo, awan di kasi answer mother, sandal ka o, kita ang kipaksot mo sa dito niya. Pinsaya ko sa make-up na dali nag-asa pa yung katamang oras na nag-robot sa awang misa. Pamunarang narot. Jadi dia pamati nga niya dito kasalanan. Kasi bagbaga na rin yung kasatib. Kasi kung ito imatang tayo, kanya na mabalik. Kasi sa kanya sa inyang mamamati niya dito sa hanggang mamati ko na natin yung health, agungkul. So, nakikita sa kanya. Kung ito rin binigatan tayo ang panuno, masakol ang mamati tayo, talut tayo sa itigrasyon na ako Diyos. Kanya na dyan, lagi tayo, wala kong managanda yung problema na kailangan mo sumba. Relationship na saan mo po. Lagi di tapos nagagayan tayo, kapag duminawat yung biyak tayo, kas lala, maupupay tayo naman, kas kaawang mo, pagpagnaan di kararat tayo. Ituloy tayo sa timamati na dahil tinapintas na mensahe na dito ipapagin ko tayo. Kauray ko na tayo yung posible. Ikaw na rin yung Diyos. Posible na ta. Dahil tinapintas na magpangpanunan tayo. Naladawasan tayo di pa nang ipapagad. Ni San Juan Bautista, nang isagana kinalan. Tiniyak na napakumbaba ni San Juan. Haan na nabinigbig na paratan niya na isagana na para kini ako Jesus. Kinapintas at akumaan ang tuladan sa iyo at ito yung panangisagana kini